na mundo. One thing that I know, you are my only radio. You are my only radio for life. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod na mandirigma. Ang mga putahe ni Digma Paminawan, di tinuod, di mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto ang naginalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Na, hindi ikaw manok na isabong. Ani-ana ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wet flour. In the roasted rice, black olives and just a pinch of salt. In the red beans, onion, oil, sugar and celery. This is my best cooking show. Kini ang akong tugkaran. Ikaw intro ah. Tingnan mo sa ito. Ngayon mo mag-airport ka dali. Imbis mo kanta na ko. Dapat ko kong airport. Ay, hello mga higala. Kamusta may mong tanan diha? Nindot na gyud ang ato ang dagan sa panahon ron. Init na, migwa na gyud ang haring adlaw. Og siyempre pa, ako'y may introduce karon sa atong tupad. Aliana ang senador ng bayan, Senator Manny Pacquiao. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when we touch, the honesty too much, and I have to close my eyes in hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold Hi, you Elena. to the parent me During sip subside. Ay, nindot kayo ang awit karon ni Senator Manny. Sometimes when we talk. Wala yung song yan ni Floyd Mayweather Oh. Depress. Ayan ang ko yung nag-away talaga kami ni Floyd. Sabi ko, ito talaga ang team song ko sa kanya. Dahil bagay kasi sa amin na sometimes when we touch. Kasi panagsalang kami Oh. maghikapay ni Floyd Mayweather. Sunod galing ninyong sangka, Senator ni Floyd Mayweather. Ano pala? Paano ang itim song sa yahasyag ako sa kanit niya? Okay. Bakit pala? Ngit-ngit man niya panan na sumungkumo. Abay na ko git-git siya panit. Dili si Casey man to. Ay, Ginoo. Pag Ay ganito. mo kumpiyansa ni Floyd Mayweather kay Oh. endorser pa yung nagluta. Ay, gluto pala si... Oo. Oh, glutang nga uling.
Siya ang Grabe sa talaga ang ngit-ngit, theme no? song na ano. Grabe si Si Ami Pilomino ang kumanta nito, Mads ni Ate Pris. Oh, Kabat-bat sila ni Tina Cabanyero. Oh, Kani si Ami Filomeno, Oo. usa po ni ka doktor. ay, doktor. Ay, Doktora na. Oh, doktora Oo na. ba? Gawas nga doktora ni. Mm. Kuan po ni artista dito sa Subo sa usa ka channel. Ah. Artista ni. Kuya. Yan, Artista ni. parang siya yung naano ko sa gatas. Nakitaan ko na commercial sa gatas. Oh. Na, suma ni Ami Pilomino. Miinom siya og gatas na Oh. pang-sure. Artista ni si Ama ba? Ami. Oh. Artista pala yun. Oh, di basta-basta Ang atong ami dili di man gud artista god. Oh. Sa man ang atong Ami diri Ate Pris. Katabang sa artista. si Ami Pilomino. Limino. Gimino. Artista. Giga gudalo. Ay, mga greetings! Ayun. May buntag, happy anniversary kay B-Wings. Ay, very. Uy, tama. Nag-invite pala yun kahapon si B-Wings kasi nagpakaon sila doon sa sa Bangkiruhan. Dry goods. Sa dry goods, ang ilang syempre, gipakaon, bombay, ahos, insinso. Ay, kuya, kasi nag-ipakaon kada hapon. Anniversary na nila ni Kwan. Fifth year anniversary. Sila ni Kwan, Ni ni Junior. Junior. Kaya nga Ay, ang... mo na iyahang partner? Kaya Oo. kuya si Junior. Oy, akong tambag ninyo, Oo. Bewings. Oo. Ay, gin mo, pag sa ulog ang mga anibersaryo. Ano man, Ate Kada Pris? mga mansari, Oo. anniversary. Oo. Kay mawa, gihapon ng tanan. Oh, expert ko, ana. Ay, gin mo, pag sa ulog, ana. O, nagsaulog na naman sila Ate Pres. Ay, ihapan na lang ang mga buwan ug adlaw. Ay, yung gapnod pabaya mamaya kay gikan kay B-Wigs. Ano ba? Kaya atangan nila ang natin gapnod dahil true to life mamaya sa gapnod kay ang gapnod 5th year anniversary ni B-Wings ug ni Junior. Ay, mao ba di ay? Oo. Ay, himo na kuno tang alarm clock ni kuano ni Ethel nga taga kuan staff ni Councilor Ibuyan. Uy, Si Ethel daw permintig na maminaw kada buntag og kanang putahe og gapnod. oy, thank you Salamat very kay much. mo, Ethel. Kumusta imong pagbatel? Ethel. Kada kong alcohol guni mo. Alcohol. Ay, baka makauban natin mamaya baka sumulod dito si Dr. Richard Richard. Bata. Richard Bata. Oh, Ay, ayun. ay, dali, dali, ayun, dali, nandito dali, na. dali. Sa hindi nagpalibak. AKA Liminho. Si Liminho. Ang Liminho ng Slash Sai. Sai, Liminho Sai. Ayun na atong Interested, Doc. Interested, Doc. Introhan natin yung dapat yung ano niya yung kuan upagangnam style nandiyon yung bagay sa kanya yan. Yan G. Okay na. Pwede yan. Pato Nala si Dr. Ay, pala, Richard pala. Bata. Dali ka, Doc. Dali ka, Doc. Live ka, Doc. Ladies and gentlemen, please welcome Doc Richard Mata. Mata! Na si Doc Lord, mo rin na, Doc. Doc, i-background ka na mo kanang kuan Doc. Kanang bitang pang Korea Doc. Ang Korean kasi, kalakalit niya ang Korean. Nagtanaw kami dyan sa TV sa Mayang Buntag, Mindanao. Yes. Nagsabi kami, ay bakit parang Korean ang itsura ni Dr. Richard Mata. Kalakalit niya yung kumanta sa Pato-Pato Gentleman. Okay, kaya. Okay, kaya. Kanta nila. Ay Doc, kanang giisgutan niya dito sa may buntag Doc. Ubos sipon, Kalintura. Kanda. Uso ka rin Doc, no? Uso gyud na siya permente. Basta kay actually ang main gid diha kana nag-ipon-ipon ta. Oh. Pag Pasko, naay mga hatsing diha. Wa nag-cover sa mouth. Oy. Di ang virus manglupat. Oy. Di maabot na sa ubang tao. So moron takot-takot gid na siya. Takot-takot style. Mura din nag-virus. Mura kang ano ba, kung para ba zombie ba? Mura kang Zombie. paa ka. Ma-zombie na po ka. Ay, tinuod kanang mo paak gani ka, Doc. Oh. Tinuod na, Doc. Kana. Tinuod talaga. Doon ako napaakan, Doc. Oh. Nabayot sa. Mura ko pangutana. Eh, may
ingon si Tuan. yes, Doc. Ngano daw ning kaning pagkabayot mo daw zumbi. Wala ng sumbi. Kay ang mapaakan, babae. Katong last na kong gipaak, Doc. Nag-corner na ron. Wala ka. Ay, Dok, kini atong sender, Dok, kung nagbagay, gini sa imong kambag, Dok. Patambag natin yung maganda ang ano niya, ang istorya, Ang Dok. istorya ni Dok ay atong ipabasa sa Ate Pres, Dok. Ay, saglakaw, Dok. Dili pa. Ay, saglakaw. Walay pa akay. Ayaw lang paakal si Dok Mata kay murag naglaway-laway biya sa tipes sa imo, Dok. Magtanaw biya siya sa TV maglaway-laway. Nakaingon gid Dok. Sus, kung dili gid ako ni compare si Dok. Muingkid na unta siya, Dok. May mo na may kumari duha. May dili magtutamo ang baboy ba? Ano ka? Ano ba kung magkaglitson atong 2019? Kasi i-keyboard ka karon. Gusto mo pa, magpalda na ka. Hadlang baboy nga nagpalda. Yan nga, diniskardo. Ano na? Skarda. Ay, Ate Pres. Basa sa tadya lang, Ate Pres. Sige. Larga.